Hi, Marlon. Gandang gabi po, Miss Lala. Good evening din sa iyo, Marlon. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko, anong maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Miss Lala, gusto ko lang po share ang buhay ko sa dating pinakasama ko. Okay, go ahead. Kasi po ganito po yun, Miss Lala. Hmm. Nagkahiwalay po kami ngayon. Patapos namin makalaya sa kulungan. Dalawa po kami nakulong. Okay. Ngayon, nakilala po siyang taga-kulungan, nakasama ko. Ayun po may nakasama niya ngayon. Okay. At po Lala, ang trabaho ko talaga dati, sa busy din, sa drugs. Ngayon, yung pinakasama ko po, ayaw po niya mag-girls din ako. Ngayon po, siyempre, di po niya ako maawat. Pati po siya, nag-girls na rin po. Sobrang pagmamahal niya po sa akin. Ngayon Okay. po, yung natutulog ko siya mag-drugs, pero hindi ko po siya tinuruan, hindi ko po siya nakajamin. Sa iba po siya nagpaturo sa mga barkada ng babae. Nagulat na lang po ako sa linggo, marunong na po siyang gumamit. Sabi ko sa kanya, tigilan mo niyan, alam mo na ako na lang. Dahil sa trabaho ko, pagdabi ako, kailangan ko pampara sa antok, pintor po kasi ako. Lagi po ako nag-oversight para makadagdag kita. Okay. Ngayon po, Miss Lala, nung natuto na po siya mag-drug, mga ilang buwan, nagkitamang hinala na po siya, na may babae po ako, kahit wala naman po. Tapos, sweet po na siya sa akin, hanggang sa paliwanag sa kanya, hindi niya sure sa maniwala. Hanggang sa natuto po siyang ng malalaki para makaganto raw po sa akin. Ano po ginagawa ng babae, alam po ng Diyos yan, sabi sa kanya. Ngayon po, nung naalis po ako sa pintura, nagbibigay na po ako ng, yung bisyo. Ngayon po, yung po pinagkakitaan ko. Isang beses po, sumama po siya sa akin. Sabi sa kanya, di ba ako nakadami mo, huwag na ibang tao. Tapos yung basura ko po, na pang breeder, na meron po akong konti, kaya tago ko po para hindi niya maubos. Para di po siya makagamit. Ngayon, bibigyan po siya ng pera, nagpapakuha po siya sa ibang tao. Ganun po yung bibigyan ko siya ng pera. Kasi nasanay po ko na malaking kita, isimani, sa bisyo. So, bibigyan po siya ng pang-suporta. May dapat na po siya sa dalawang asawa niya. Ngayon po, nung bibigyan ko sa pera, nakagulat na lang po ko, nakakagamit siya. Pero tinataguan ko po siya ng drugs. Okay. Po, yung binibigyan Ito ko buhay sa nyo to before kulungan, Opo. ha? Opo. Ngayon po, yung isang battle po, nag-deliver po ako ng drugs na marami. Natambahan po kami, nahuli po ako, sumama po siya dahil nag-inala po, baka pumunta lang ako sa babae ko, bigyan ko po siya ng pera. Wala naman po sabi sa kanya, huwag kayo sumama, napakadelikado ng biyahe ko, baka matambahan ako, kasama ka. Ayun nga po, tapos po, nung hapon, nag-deliver po kami. Kasama po siya, nakagas po siya, nasita po kami ng checkpoint. Pag baba po sa motor, pinara kami ng pulis, nahulog po yung pan-deliver ko na pambisyo. Nakita po ngayon ng pulis. Ngayon po, sabi sa kanya, tulong kami pa na, para di ka sama kaya mo na lang ako. Ngayon po, pinaliw ko siya, nakita niya po sa ng pulis, traffic po siya. Hanggang sa kanya po yung cellphone ko. Tingin niya po yung pulis sa cellphone ko, nakita po yung mga transaction namin, pati siya nakasama. Pinasama po siya nakasabuhat. Ngayon, sinisin niya po ako. Nasa kulungan na po kami ng 1 year and 7 months. Ngayon po, sinisin niya po ako dahil lagi akin, hindi ka makukulong. Kaya pala lang sa niya, hindi ko siya sama, sabi ko, antayin mo lang sa bahay, sandali lang naman ako, 30 minutes lang, pagkatito na ito, may pera na tayo mga 4,000, hindi, abot ko na sa'yo. Ngayon, doon po siya natira sa Taytay, ako po dito sa Bigutan, pinapadala ko po siya ng pera sa Taytay, guys, padala, 1,500, 1,000 para gas niya po, tapos umuwi po ako ng hapon, pag wala ng deliver, nagulatan lang po ako, nakadress po siya, kahit ano kung tago ng drugs kahit ano kung tago kong drugs sa kanya, di siya binibigyan sa akin, hindi na siya nakabisyo. Sige, i-fast forward na natin, mahal ko, kasi yung pinag-uusapan natin ay hindi maganda. So, nakulong kayong dalawa. Inakulong po kami dalawa, Miss Lala. May nakilala po siyang taga-doy sa kulungan, sa lugar na yun. Nasasama po sila ngayon. Ngayon po, Miss Lala, ako po sisisi niya, bumati po siya sa akin. Iniwalaw niya po sa loob ng kulungan para makaganti po sa akin. Ngayon po, ayun po, sabi ko sa kanya, nung una di kayo sasama, sabi ko sumama. Napakadelikado, baka pati ikaw mahuli rin. Gusto ko po sumama. Paalis na po ako, nagwawala po, nakata po yung motor ko, pinagbumura ko.
Okay. Kung ano Love, ang wait lang. Nag-worry kasi ako sa bilis ng pagsasalita mo. Ah, Clear ka na, love. Wala na. Hindi ka na gumagamit. Opo, Miss Lala, nagbago na po ako mula nung nakalabas po ako sa kulungan. Okay. Ayun. So ngayong nakalabas ka na, siya ay may bago ng kinakasama. Opo. Kayo ba ay may anak? Wala. Wala po, Miss Lala. So ikaw, ano nang pinagkakaabalahan mo sa buhay? Ito po, hindi ko maka-apply ng trabaho dahil wala pa po rin kasi may record na po ako. Pero pinipili ko pong maka-apply ng trabaho para extra. Totoo. Pero yung extra na yan, love, wag ka nang bumalik sa dati, ha? Kasi ngayon, ang batas natin, no bail. Opo, ngayon nga po siya, ang laki po ng kaso sa akin yan, Section 26 po. No bail na to, mahal. Di ka na makakalabas. So, wag mo nang ulitin kung ano yung ginawa mo before. May kaso nga po ako. Kaso nga lang, ang mahal, kalating million po. Hindi na po dahil ng amo ko, kaya huwag niya na sabi ko. Tulong niya po sa pamilya ko. Eh ngayon, namatay po yung tatay ko itong Mayo. Ako na po mag-isa sa buhay. Okay. Pero at least ngayon, love, wala ka nang iniintindi. Ibangon mo yung sarili mo, magbagong buhay ka na. Ngayon kung yung jowa mo dati, ngayon ay may kinakasama ng iba para hindi ka na lang din mapahama kasi nagbabagong buhay ka na nga, Marlon, hayaan mo na lang siya. Opo, Miss Lala. O ibangon mo na lang yung sarili mo, maghanap ka ng ikabubuhay mo. O 'di ba kung sakasakali kung merong mga pwede ka naman magsimula since sarili mo lang naman yung binubuhay mo ngayon, pwede ka naman magsimula doon sa mga trabaho na hindi naman kailangan na tignan pa yung background mo, yung pwede ka magsimula, pwede ka magsimula sa pinakamaliit, yung mga nagpe-pedicab driver, nagta-tricycle, nag-jeep kung sakasakali, basta ituwid mo yung sarili mo, Marlon, ha? Huwag ka nang gagamit nun kasi wala namang patutunguhan yung buhay mo kapag gumamit ka nun eh. Opo, Miss Lala. O, easy money nga yun, pero easy life din yun. Nawa nga po, nasanay nga po ako ng una eh. Kala ko po, hindi po ako mauwi. Laking kumpiyansa ko sa buhay ko eh. Sabi ko, hindi ako mahuli. Yun po, nahuli po ako. Oh, anong kaso? Kaso DJ Lala, anong meron? Malaki po yung Miss Lala. Yung iba po, ang kaso po yung nakasama ko. Hindi. I mean, ano pang gusto mong idagdag? Itanong sa akin. Kasi right now, sinabi ko nga sa iyo, yung kinakasama mo, hayaan mo na siya. Kung gusto niya dun sa bago niyang kinakasama, pabayaan mo na siya. Kung gusto niya magbagong buhay, bigyan mo siya ng pagkakataon magbagong buhay. Ikaw, ang atupagin mo, sarili mo lang muna. Miss Lala, ang tanong ko lang po, kasi kanina po, nag-kiss ko yung anak-anak ko, yung anak niya. Ay, napamahal na po sa akin yun. Dahil ilang taon po ko nagtama, mula nang maliit ako nagpalaki, kailangan po na po ko bukas sa Taytay. Birthday ko po bukas, ingat po ako. Dito, punta ka naman dito, birthday ko lang. Dalawa ko na pansit. Ayun nga po ako, baka ayaw po bang sumakita yung ex ko. Gusto ko pagbigyan ng bata dahil napamalat po sa akin. Gusto ko lang yung payo niyo lang, Miss Lala, kung pupunta po ako. Mahal, pwede ka naman sumilip eh. Sumilip at magdala ng pansit kung gusto mo lang talaga siya makita, kung gusto ko para mapagbigyan lang yung bata kasi sabi mo nga nagpamahal sa'yo. Pero after nun, wag ka na magtagal, umalis ka na lang ulit. May intindihan naman yun ng bata na hindi ka pwede magstay kasi meron ng bagong kinakasama yung nanay niya at dapat kahit papaano i-instill mo na din sa sarili mo na hindi porket nag-text yun, hindi porket tawag dito tumawag yun, tinawag kang tito, kailangan mo nang rumesponde. Kailangan mong ibigay yung respeto na ang nanay nila ay meron ng bagong kinakasama. And Masama po ngayon, yung kinakasama niya, ang bata pa po, nasa 19. wala tayong tayo doon, labas na tayo doon, nasa legal age na naman yung bata eh. Ang tanong ko lang po, nabibisit po sa kinakasama ko dati, ang sinuporta niya po, yung bago kinakasama, yung pag-aaral ng bata, kahit piso po, hindi po siya mapagbigay. Ngayon po, dumadaan po ako doon ng dinaralan ng nanay niya at asawa niya. Marlon, makinig ka sa akin, you stop. That's none of your business. Hindi mo anak yung mga yon. Naiintindihan ko nagmamalasakit ka, naiintindihan ko concerned ka, pero that's none of your business. Again, ipapasok mo lang yung sarili mo sa isang gulo na hindi mo malulusutan. So wag mo na yung pakialaman. Kung yun ang ginagawa sa kanila ng nanay nila, hayaan mong sila ang gumawa ng paraan para yung nanay nila ay maibalik sa kulungan. Pero ikaw, stay clear of that way. Wag kang makialam, wag kang manghimasok, wag kang sabihin na natin, wag kang makiapid sa kung ano man yung meron sila, kung ano yung kaguluhan sa pamilya nila, sa kanila yung love, labas ka doon. You are not her partner anymore. Hindi mo mga anak yung mga yon, so wala kang pakialam at wala kang karapatan na manghimasok sa buhay nila, love. Hindi po, Miss Lala, kasi po,
yung bata po, wala po ibang malapitan. Yung ginikita po ng nanay niya, napupunta sa lalaki, ibig sa tulong sa pag-aaral. Again, Yung gamit, wala paggamit po kang ng bata. karapatan, Marlon. Wala kang karapatan. Ngayon, kung magbibigay ka dun sa bata, Opo. bahala ka sa buhay mo magbigay ka. Pero sabi ko nga sa'yo, wag mong pinapamihasa. Kasi Opo, pamamarisan yan eh. Kumbaga pamamarisan yung batang yan, tutularan niya ng iba, hihingi din sa'yo kasi nagbibigay ka. Ngayon, Marlon, kapag nagkagipitan, hindi mo naman siya anak, gulo na naman. Kasi syempre, aalma yung kinakasama nung asawa mo. Ay, yung dati mong kinakasama, aalma yun eh. Na parang ano na naman, ang hihimasok ka na naman sa buhay namin. Pabayaan mo kami. Kami yung magkakasama ngayon. Huwag ka namang himasok. Inshallah, nalaman po na kinakasama ko, patindihan ko. Wala na ako po sila kasi hindi po titulungan. Eh, nagpadala po ako ng pangbili ng gamit sa karaling ko. Yung po ako ng pera, pangbigyan sa bata, pang-anak niya. Ayun po, nakailangan po ng magulang at yung nanay niya. Nakumit lang po. Hindi ko nakasama ng asawa niya. Nalalaki, di po tumutulong. Ikikita ng nanay niya. Uulitin ko, Marlon, wag kang manghimasok sa hindi mo buhay. Wala kang karapatan sa buhay nila. Kung hindi sila nagbibigay sa mga anak nila, that's none of your business. Atupagin mo yung sarili mo, yung paghahanap mo ng trabaho. Anong ibibigay mo? Eh, wala ka pang trabaho ngayon. Naiintindihan mo ba ako? Yung sarili mo nga, hindi mo pa maibangon. Tumutulong ka na sa may pamilya ng may pamilya. Hayaan mo silang magbuo ng pamilya nila. Kailangan ng babae matuto. Bakit habang buhay ka bang tutulong sa mga anak niya? Hindi naman, 'di ba? Bakit aakuin mo yung hindi mo naman na responsibilidad? Bakit pagdating ba ng panahon iingatan ka ng mga batang 'yan? Hindi mo sure. So wag. Lahat ng pera na meron ka, ibangon mo muna yung sarili mo, ayusin mo muna yung buhay mo. Huwag ka munang manghimasok sa buhay ng may buhay kasi again, magsa-start ka na naman ng gulo. Apo, Misyala. Manahimik ka dyan. Kumbaga, mamirmis ka dyan. Kung nasan ka ngayon, maghanap ka ng trabaho dyan, mamuhay ka ng tahimik, yung walang gulo, yung walang kahit anong eksena. Ibangon mo yung sarili mo. Ngayon, kapag alam mong sobra-sobra na yung pera mo, tas wala ka namang pamilya, lumapit sila sa'yo o lumapit yung mga bata sa'yo, magbigay ka, pero hindi lagi. Hindi mo obligasyon na magbigay ng sustento. Naintindihan? Opo, Misyala. Opo. So, papakawalan na kita, Marlon, ha? Mag-isip-isip ka, ha? Huwag ka nang gagamit, ha? Naku po. Opo, Misyala. Ha? Opo. Naku, Marlon, ipangako mo yan sa sarili mo at sa namatay mong ama na hindi ka nagagamit. Opo, Misyala. Oo. Wag na ulit at hindi magandang bakasyonan ang kulungan, Marlon. Tandaan mo yan. Opo. O, sige na, Marlon. Maraming salamat sa pagtawag. Mahal ko, ha? Opo, maraming salamat po, Misyala. Okay, ingat ka po. Bye-bye. Opo, salamat po. Ang energetic ni Kuya, ang hirap mag-keep up. Ang taas ng energy niya. Kada taas ko, tumataas din siya. I cannot. Wala na ako enerhiya. Pero, kabisyo, di ba, alam naman natin yan na it's a no-no. Kumbaga, yung drugs ay wala na tayong dapat pag-usapan dyan. Hindi talaga maganda yung idudulot niyan sa buhay ninyo. O, di ba? Hindi maganda yung idudulot niya na sa mga anak ninyo, sa pamilya ninyo. So, do not try it. Do not ever try it. Even yung sabihin na natin yung mga nagbibigay ng kung anik-anik, kumbaga ikaw yung nagbebenta just because wala ka nang maisip na magandang trabaho and alam mong easy money doon, wag mo na ding pasukin. Kasi sabi ko nga sa'yo, easy money nga yun, pero easy life din yun. Pag nahuli ka, that's it. Tapos na. Mas mapapahamak pa kayo kasi paano yun kapag nawala ka? Sinong magpo-provide para sa family mo? Sinong sasalo ng responsibilidad na meron ka? Wala na. Wala na silang aasahan. So do not even try to enter that industry. It won't do any good to you. And kunyari meron kayong former partner and now napamahal kayo sa anak ng former partner ninyo and then you guys nag-separate kayo, nagkahiwalay kayo and then parang a part of you thinks na meron pang certain kumbaga obligation sa sarili mo or konsensya mo, kinakatok ka na tulungan pa rin yung mga bata despite of what happened between you and their mom. Okay lang yan, yung paminsan-minsang tulong, pero yung uobligahin mo yung sarili mo na kunin yung responsibilidad ng pagbuhay ng mga batang yon, unang-una sa lahat, makakatapak ka ng tao. Kasi kung may bago na yung kinakasama, magmumukha kang nanghihimasok sa relasyon nila. Ikalawa, tinuturuan mo lalo yung magulang na hindi magsumikap para sa sarili nilang mga anak. Kinukonsinti mo, kumbaga. Pangatlo,
hindi mo na pagbubuti yung sarili mo? I mean, how can you help other people if you cannot even help yourself? So before ka magnais tumulong sa iba, which is a genuine, sabihin na natin, gesture, tulungan mo muna yung sarili mo. Ibangon mo muna. Linisin mo muna yung sarili mo. Siguraduhin mo na muna na okay ka na, stable ka na. And then ang pagtulong, once you teach them how to fish, hindi mo sila bibigyan ng isda lagi. Kasi kung ganun yung gagawin mo, wala, aasa lang din sila sa iyo. Anong matututunan nila in life? Umasa sa ibang tao para mabuhay sila? That's not the kind of lesson you would want to teach those kids. And most especially, dun sa magulang ng mga bata. Kung yung nanay ay nakikinig, ate girl, kagagaling mo lang po sa kulungan. Baka wala pang isang taon makabalik ka na. Ganun mo ba kamiss yung rehas? Ganun mo ba kamiss yung buhay mo sa loob ng rehas? Sana magtinutino ka na, ate girl. Sana hindi mo isipin yung sarili mo lang. O diba, kalalabas mo lang ng kulungan, ang tagal mong nawala, ang tagal mong naka-hands up sa obligasyon mo sa mga anak mo, magdadala ka ng lalaki sa bahay ninyo agad-agad. Nang hindi mo pa alam kung paano mo aasikasuhin yung mga anak mo, hindi mo pa alam kung paano babawi sa mga anak mo. Maklaseng pag-iisip yan. Naluto na ba talaga ng droga yan? Diba? Sana din may gumabay dun sa nanay ng mga bata kasi kawawa yung mga bagets. They are living in an environment that's no longer safe para sa growth nila. If worse comes to worse, i-report nyo na lang yan sa DSWD so that yung mga bata mapunta sa tamang kustodiya. Kasi I don't think that's the kind of environment that can cultivate yung better living for a child, yung better mental development for a child. Sana may mag-report na lang so that yung mga bata magkaroon ng chance for a better life.